you? 23 po. Nagkaroon ka na ba ng relasyon? Wala pa. Since birth. Ano? Since birth. Since birth, hindi pa siya nagkaka-girlfriend? Oh! Anong gusto mo? Matalino po. Matalino! Ay! Grade 2! Valedictorian! Grade 2 plus valedictorian. Okay. Matalino. Ano pa, sir? Maputi. Oh, maputi! Woo! Maputi talaga ka. Nag-sunbathing lang kasi talaga kaninang umaga. Di ba, friend? Oh, paputi din. Ito sobrang puti. Okay? Gusto niya. Uy, lumilingon-lingon ka! Gumagano ka. Matalino, maputi, at ang pangatlo ay? Payat.